Recording. Okay, again, good morning everyone. Tuloy natin yung lessons natin for the second exam. Okay. So yung lesson natin for today is operational amplifiers. Medyo familiar na tayo last time dito. Nagamit na natin siya sa lab nung 180. But let's have a recall para hindi tayo lost in life. Okay, so recall muna tayo. Di ba yung low pass filters natin, RC circuit siya. So kunyari, let me try to draw here. Simple RC circuit. Okay, so ito yung RC circuit natin. Tapos, di ba sa lab nyo, syempre hindi ganito kasimple yung nagawa nyo. Kailangan nyo lang gumawa ng mas maraming resistor para makuha yung gusto mong frequency na i-filter. Okay, so ayan. Okay, kunyari isipin nyo itong voltage source mo ay biomedical signals. Okay? And then, syempre may voltage dito tapos yung gusto mong output is somewhere here. Diba? Somewhere here yung gusto mong output kasi nandyan yung dyan gumagana yung low pass filter. Tama ba? Okay? So yung signals na pumupunta dito, na voltage dito, filtered na siya ng capacitor, ng low pass filter system mo. Okay, however, kunyari gusto mong i-filter ulit yung next na yung signal na yun, gusto mo siya ulit i-filter. Gusto mo ulit i-filter, ikakabit mo siya somewhere, so to another component. Kakabit mo siya to a random component. Okay, here, ano mangyayari? Itong part na to, usually meron siyang impedance. Sabihin natin Z. Okay. Same pa rin ba yung makukuha mong voltage? Hindi na, di ba? Hindi na kasi magbabago yung total impedance ng circuit mo. Tama? Di ba pag, di ba? Kunyari, another example for this is kapag kumukuha tayo ng Thevenin equivalent circuit. So, kunyari dun sa exam nyo, di ba, mare-reduce mo yung apat na voltages into one. Thevenin equivalent circuit, VTH. Tapos, RTH. Okay, and then yung sa special case na kung saan yung VTH natin ay ganyan siya, di ba? Tapos, yung RTH natin, hindi ko pala kinalculate yung RTH din. Calculate natin yung RTH. Ito. RTH is just parallel nung apat. So, 4 over R over 4. So, going back. Kinukuha ko lang yung example natin galing sa So, R over 4 yung resistance. Okay? So, ito tingnan natin. Yung VTH natin, nakikita natin siya as something like this. And then, however, kapag kinabitan mo na ng resistance, ng R load, immediately magbabago yung voltage dito. So, yung voltage sa R load is now voltage divider.
Okay, hindi na siya ito. So, ang point ko ay every time magkakabit tayo ng something to the circuit, magbabago yung kakabitan mo. Unless na lang power supply siya. Okay, di ba? So pag power supply, pag kinabitan mo talaga siya ng something, kahit ano ikabit mo dyan, yung voltage niya ganun pa rin. Okay? Pero for most of the times, hindi natin ma-achieve yung ganun. So kailangan natin humanap ng mga other components na makakapag-solve ng problem natin. Okay? Aside from voltage supply. So syempre hindi naman tayo pwedeng maglagay lagi ng voltage supply para makuha natin yung gusto nating voltage. Okay, so punta tayo sa operational amplifiers. So ito yung itsura ng operational amplifiers. Nakita nyo na siya in real life, yung pa-square na maraming pa. Okay, yung sa lab natin last time, yung dual op amp yung gamit natin. Meron siyang 8 legs kasi dalawa siyang op amp. Okay, pero for this one, ang meron lang tayo ay 1, 2, 3, 4, 5. 5 legs lang. Okay. So meron tayo dito sa part na to ay meron tayong input ports, meron tayong output port, and then meron tayong power supply port. Okay. So ito, ibig sabihin lang nito, tsaka ito. Dapat yung power supply nakakabit sa isang ground. Nakakabit sila sa ground. Okay. Kung saan man sila magka-come into place. Okay. Same with the output port. Okay, anyway. So ito yung itsura ng ano natin. Itsura ng op-amp natin when it comes to circuits. Okay, and usually pinapangalan natin itong V+, V-, VO. And then yung power supply, hindi natin siya dinodrawing usually sa circuit diagram kasi pampagulo na siya. Okay? Okay. Okay, so yung power supply port para gumana yung op-amp mo. Okay? And ang nice nitong itsura ng op-amp natin kasi can actually imagine all systems to look like this. Okay? So usually magkahiwalay yung power supply natin tsaka input natin. Okay? Kasi ayaw mong sumasakay sa power supply mo yung input mo rin. Anyway, going back to the topic. Ito yung itsura ng op-amp. And ano ba yung properties nito? So okay. So meron tayong dalawang important properties na kailangan alamin. Okay, yung output voltage natin comes in the form like this. Output voltage natin is A times yung difference ng inputs. Okay. Yung A natin laging malaking number, approaching infinite. And the output resistance is just 0. Ano ibig sabihin na output resistance is just 0? You can imagine that as para siyang power supply. Okay? Para siyang power supply. And another one na important property natin would be the input currents would be 0. So dito sa part na to, walang pumapasok na current dito. Walang pumapasok na current dito. Okay? So syempre kung 0 yung input currents mo, dapat sobrang laki ng input resistance mo. Okay. So syempre minsan maguguluhan ka sa itsura nito. Kung di ka comfortable sa itsura nito in your circuits, you can always transform this circuit into this one. Okay, so itong part na to, talagang putol siya. Okay, so ayun yung point ng pagiging niya. Yung point ng pagiging input current mo ay 0. Talagang putol tong dalawang to. Kung kakabit mo siya dito, kabit mo dito. Talagang ganyan yung drawing niya. Okay. Talagang ganyan yung drawing niya. Kung gusto mo siya i-transform to something like this.
Okay, so mukhang power supply yung output mo. And in this part, ito ay dependent power source. Kasi nakadepende siya dito sa depende siya dito sa inputs mo. Okay? Okay. So pwede mo siyang i-drawing na ganito. Start tayo, no? Try natin mag gawa ng mga circuit natin. Okay, so yung mga op-amp circuit talagang ano na sila, defined na sila. Hindi mo na kailangan mag-isip. So lagi, kumari, non-inverting op-amp, pag sinabi mong ganun, ito na talaga itsura ng circuit niya. So yung R1, pwede lang siya magbago ng, kunyari, naka-series na tatlong 1K, kung gusto mo 3K yung, 3K yung resulting R1 mo, ganun lang. Okay? So in essence, ganito pa rin. Meron kang R1, meron kang R2, tapos yan na. Alright. Okay. So, papansinin nyo agad, sabi nga natin, wala tayong input current. Wala tayong input current. No? So, itong parts na to, walang dumadaloy na kuryente. Okay, walang dumadaloy na kuryente dyan. Pero hindi sila obsolete. Yung mahalaga sa part na yan ay yung voltages na meron sa kanila. Okay? Okay. So, try natin i-analyze to. So, immediately alam natin si V+. Si V plus ay si VI lang. Okay, bakit ganun? Kasi si VI, nakakabit siya sa ground. Okay, and then by just looking at it, alam mo na kailangan niya mag-increase by VI. So itong leg na to would be immediately VI. Okay? And then, okay, yun pa lang yung alam natin. Itong part na to, VO to. Okay, sorry, wait lang. Naguguluhan ako din sa mga... Okay, anyway, nakita na drawing nyo naman na. Sige, naguguluhan na ako. So we have VO to be A, V plus minus V minus. Okay, we don't know V minus yet. Okay, hindi natin alam si V minus. However, I can KCL somewhere around here. Okay, KCL ako dyan. And madali lang siya. Okay, so imagine ko na may lumalabas na current dito, pababa, pababa, pababa. Okay. Dito walang pupunta kasi 'di ba walang current lagi sa inputs niya. Okay? So walang current sa inputs niya. So doon lang pwede So doon lang pwede dumalo yung kuryente. Okay, parang weird no may lumalabas na dito, may lumalabas na kuryente dito. Okay, hindi siya weird kasi meron pang power supplies dito na nakatago. Okay, so may power supplies na nakatago diyan and ayun yung nagsusupply ng current. Okay? So hindi siya weird. Okay, anyway, going back, ako dito, mag KCL tayo dito. At this part, meron akong papasok, meron akong papalabas. So yung papasok ko would be, let me write down, VO minus V minus divided by R1 must be equal to the outgoing, which is V minus over R2. Okay? So, sige, isolate ko si V minus. I think we can do that. And simply enough, ito lang siya.
Lipat ko lang yung ano, lipat ko yung V minus. Mukha ako nagma-minus. Bakit po VO hindi B plus? Ano yung sorry? Dito ba sa part na to? Dito? Dito ako nagme-measure ng current. No? Pababa. Sorry, may tanong kasi sa akin. Bakit daw hindi B plus yung ginamit ko dito? Tama ba? Oo, kasi ito ay VO, di ba? Itong leg na to ay VO. Kasi output port siya ng ano, output port siya ah, ng op amp natin. So VO minus VI ay V minus, sorry. Ito yun. Voltage na dito. Tapos dito ay zero lang. Okay? Okay, okay. Okay, so I can hindi niyo tanong no isa. Hala, ako ba yung mali? Bakit po VO minus V minus yung potential difference sa left side? VO din po ba yung yung Yes, VO2 lang. Guys, VO2. Okay, output siya nung ano, 'di ba? Output siya ng op amp. Yung pangalan ng output ng op amp ay VO, 'di ba? Ayun siya, VO. Wala pa tayong ginagamit sa ano. Wala pa tayong pinaggagamitan nito. Okay. Alam lang natin siya immediately kasi yun yung nakakabit dito. So, V plus is equal to VI. Okay, okay na ba? Okay na ba yung confusion? Okay na ba? Okay na ba? Okay, sige. I-ayos lang natin to. I-isolate natin si B minus. Okay, so ito ay VO R1 divided by, tama ba? Equal to V minus. So, ayan. Dinivide ko lang, no? Tapos pwede natin siya actually pasok yung R1 mo para neat na itsura niya. Okay? Okay. Wait, hindi pa nagre-reply yung ano, isang nag-chat kanina. Okay na ba yung confusion regarding do sa ano? Okay. So, nagki-KCL tayo dito sa ginawa natin. Nag-KCL lang tayo dito. Alright. Anyway, ito na yung V minus natin. Okay. Tapos meron tayong V plus, no? So, pwede natin i-plug in tong V plus dito. Tapos yung V minus din. Para yung mga variables ko ay VO lang and VI. Okay? So, ma-eliminate ko yung mga V plus at V minus. Okay, going back. Let's try to do that. A. Tapos, yung V plus ko would be VI. Nice. Tapos, ito ay VO. And then, what to do next?
Let's try to isolate VO para output in terms of input. Para cute, di ba? VO, AVI, tapos minus AVO 1 plus R1, 2. Okay. Lipat natin sa kabila yung VO, tapos ma-isolate na natin siya. VO plus A VO 1 plus R1 over R2, and then this is equal to A okay. And then, ayan, ma-isolate na natin si VO. Tapos, divide lang natin. Divide lang natin. Now, this doesn't look pretty. Mahirap siya imagine. So, let's try to further simplify para lang ma-simplify natin. Ay R2 A R1 plus R2. Tama ba? Okay, so ito, pinagsama ko sila ng denominator. So, magiging R2 to. Tapos all over R2 plus R2 plus R1 yung nasa numerator. Tapos since nasa denominator silang lahat, kung gusto mo i-proper form siya, baliktarin mo yung lilipat yung denominator sa pinaka-numerator mo. So yung R2 lumipat sa taas. Okay. Now, what's next? Kakaroon tayo ng approximation for this part. Okay? Kasi si A, alam natin, si A goes to infinity. It's a very large number. Okay. So this part, itong term na to, siya yung magdo-dominate over this. Okay? So infinite kasi to, infinite plus 1 is just almost infinity lang din. So we have A, VI. Tanggalin natin si 1. Obsolete na siya. So we have A times R2, R1 plus R2. Okay, so kakancel si A. Ayan na, mag-make sense na yung sagot natin. Well, make sense naman kanina pa. Ang weird lang kasi na meron tayong infinite na constant sa sa mga equations natin. Okay? So ito yung natin, input-output natin relationship. So R1 plus R2 all over R2. Tama ba yung nakuha ko? Okay? You can also proceed with the circuit as something like this. Okay? Pwede kang mag-isip ng ganito para kung confused ka sa itsura nito, pwede mo ilipat siya sa ganito. Okay? It's much nicer, no? Kasi kita mo talaga dito, putol siya. So walang current. Okay? Dito, wala rin current. Tapos power supply yung nasa itaas mo. Nandito. Kitang-kita mo. Kitang-kita mo siya. Okay? Okay. So yun siya. Ito yung result natin. Non-inverting op-amp. So, amplifier siya. Kasi pwede mong i-adjust si R1 or 2 such that ma-amplify mo si input mo. Okay? Okay. Diba? So, pwede itong maging greater than 1. Definitely. Which is nice. So, non-inverting siya kasi yung same polarity yung same polarity yung input mo sa output mo. So, let's try the inverting case. Yung inverting case naman natin. Okay. So, you have here the op-amp. Baliktad siya. Baliktad siya in terms of yung polarities ng Okay. Pangit lang yung drawing pero pwede ka naman mag-drawing na mas maayos pa dito.
Okay, so pwede mo siyang i-drawing in a simpler form like this. So kahit baliktarin mo, no? Kahit baliktarin mo yung plus minus, dito lang siya babaliktad. Ganun pa rin yung ano, ganun pa rin yung dependent source. Okay, mag-emanate pa rin yung VO dito sa plus part. Okay, kahit baliktad siya dito. But anyway, sige, dito tayo naman. Dito naman tayo. Okay. So let's try to do this. Okay. So paano natin ito gagawin? So alam natin na walang current dito. Okay, ito ay ground. Alam mo na agad na voltage dito ay ground. Dito rin, ground. Okay, pwede tayo mag-KCL dito. Pwede tayo mag-KCL dito sa taas. Part na to. Dito lang walang dumadaloy. Dito lang walang dumadaloy. Pero dito sa taas, dito sa voltage supply mo, ay voltage input mo, pupunta dito sa output. Pwedeng dumaan yung current. Okay? So let's have that. VI. Dito muna tayo sa gilid para kita natin. VI minus V minus all over RA. So nag-assume ako na current ay pag ganito. Tapos must be equal siya sa V minus minus VO all over RB. Okay? And then immediately alam natin si V plus as 0. Si ground siya nakakabit. Okay. And then I think we can write down our output, which is this. In terms of input, by ayusin lang natin to. Okay, ayusin lang natin to. So let's try to do that. So this becomes VI RA minus V minus RA is equal to V minus RB minus VO over R. Okay, isolate lang natin. Pag samasamahin natin yung may mga B minus. So, stay lang muna dyan si VI. Tapos, lipat natin yung VO, pabalik sa kabaliwa. Tapos, yung isang V minus sa kanan. And we'll have something like this. Okay? Alright. So, gawin lang natin ulit yung kanina. Ilalagay na natin to sa output natin, which is yung A, V plus minus V minus. Okay, so si V plus immediately 0. Si V minus would be very tedious to write. So let me have some space there. So yung V minus natin is just 1 over RA plus 1 over RB. Siyempre, confusing pa. Lagyan natin ito. Tapos VI. Ayun na. Hindi na siya confusing, di ba? Okay, so ito kasi 'di ba si V minus yung pina-plug in natin and hindi pa natin siya na-isolate. So itong part na to, i-divide mo siya, 'di ba? Punta dito. Tapos ito remains as is. Now we have something like negative A. Tapos ito ay ayusin na natin tong buong term na to. So this is just RA
RB all over RA plus RB. And then, ang dami namang terms. VI RA plus VO. Okay, let's take it slowly. For brevity, I would write this as RAB. Para hindi lang ako mahirapan magsulat. Now I have negative A RAB. Pwede nyo gawin sa exam to para hindi kayo mahirapan magsulat. Times VI all over RA. Plus, tapos kasi may minus dito, so minus pa rin siya. A, RAB. Naging Arab siya. Weird. Okay. Ayan. Ma-isolate na natin si VO. So, ayun yung effort na ginagawa ko ngayon para maging output-input yung ano natin. So, lipat ko siya sa kabila. Then, I have, mabilis na, no? Bilisan natin. So, VO ko magiging 1 plus A RAB. Tapos, 1 over RB. Tama? And then, negative ARAB VI. And then, we'll divide everything para VO na lang. So, this becomes and ayan. We're nearing to an end. Okay. Now, we use the approximation again that this is very large as compared to 1. So, we have magiging obsolete na yung 1 dito. Tapos, ay, tama. VI over RA to. Sorry. Saan ako nun? Okay. Nag-miss ako dito. Tama, tama. Okay. So, hindi pala RA yung nalagay ko. So, yung kapartner ni VI si RA. Okay. Thank you, thank you. Pag sa exam naman, pag ng mga prob set niya, pag nakita kong ganyan yung nangyari sa somewhere, binabasa ko naman yung work niya. Minimal yung mali din. Minimal yung mali. Minsan kasi talaga nakaka-confuse magsulat. Kaya mag-latex kayo, mas madali. Okay, anyway, ito na. Pwede natin cancel yung A, yung RAB. Pwede natin cancel. And, ayan, what's left is negative RB over RA times VI. Okay? So, nag-flip lang to kasi ginawa natin proper form yung fraction. So, let me... Uy, tama tayo. Galing ah. Okay, so ito yung inverting case. Again, you can choose this to be greater than 1 or you can choose this to be less than 1. So, pwede ka mag-diminish ng signals. Okay, kasi pwede mong litan si RB compared kay RA. Kanina parang hindi feasible. Hindi siya feasible no? Kasi kita mo dito. Ito ay laging greater than R2. Okay, R2 denominator mo. So greater than 1 tong thing na to. Yung factor na to. Okay, dali lang, di ba? Dali lang mag-op-amp. Okay, try natin tong funny case na to. Itong isang case natin,
wire lang papuntang input sa plus, wire lang din papunta sa input na minus. So let's have a go with this. So alam natin immediately that V plus is just VI and V minus is automatically VO. And I think we can proceed agad dun sa equation natin for the op-amp, which is VO A V plus minus V minus. And then plug in the things that we know. A tapos VI minus VO. Distribute A. Lipat mo yung VO. So something like this. Tapos alam mo agad VO ay A VI all over 1 plus A. Tama ba? And then the approximation happens here. So A plus 1 is just A. Okay, kasi malaki si A. So we have A VI over A. And A cancels out. So we have something like this. So VO VI. Okay? Yung output mo, same lang din sa input mo. So kaya siyang tinawag na voltage follower. Okay, question. Bakit hindi ka na lang mag-wire? No? Hindi ka na lang mag-wire. You just make this obsolete and you create the wire. Technically, di ba ganun lang yung nangyari, di ba? Kasi yung VO dito, kung lalagyan mo ng wire, VI siya. Okay? Ito yun, di ba? Ito yun. Bakit pa natin kailangan maglagay ng op-amp? Okay. So pag ginawa natin tong op-amp natin, we actually solve our problem kaninang introduction natin. No? Na kapag nagkakabit tayo ng kahit ano, nagbabago yung voltage dito. So kung hindi ako maglalagay ng op-amp, kunyari some circuit lang siya, no? Kuwari hindi to supply, kuwari some other signal lang siya. Pwedeng magbago yung voltage na nandito. Magbabago yung voltage na nandito kapag tinaasan ko tong si load resistor ko. So with this setup, kahit gaano kalaki yung RL ko, no? Kahit gaano kalaki yung RL ko, tapos kahit magkabit pa ako ng another here, kabit pa ako ng other element here, VO stays the same. VO stays the same. Okay? Kasi nag-a-act ito as power, para siyang power supply. Okay? And then kunyari, let's try to draw our circuit plus minus yung low pass filter natin para mas actual yung demo natin. Okay? Ito yung ano natin, gusto natin in live, tapos hugutin natin yung voltage dito. Okay? So kapag naglagay ako ng element agad, this voltage here would change and we don't want that. So gagawin mo, you want an op-amp here. Let me draw that. Gagawin mo, gusto mo maglagay ng op-amp dito. Okay? Tapos magpa-follower ka lang. So tawagin natin tong VF kasi filtered na voltage siya. So with this kind of setup, alam mo na itong nandito sa port na nasa kanan mo, VO.
is just immediately VF. Okay, kasi nag-voltage follower ka lang. So itong part na to amazing kasi hindi na to magdo-draw ng current. Wala kang current na dadaloy dito. So disconnected tong dalawang circuit. Yet natutuloy mo information propagation through them. Okay? Galing, di ba? Kaya very helpful yung mga op-amp natin. Ayan. So, nagkaroon tayo ng solution sa problem natin ng kanina. So, kahit anong ilagay ko na dito, kahit anong ilagay ko na element dito, kahit gaano kalaki yung resistance niyan or impedance niyan, it won't affect this circuit here. Okay? Won't affect this circuit here. Kasi technically disconnected sila. Amazing. Okay. So ayan, ito yung introduction natin for op-amps. Marami pang kinds ng op-amp. Nakakapag-integrate to, nakakapag-differentiate to, nakakapag-add to, nakakapag-subtract to, nakakapag-filter to, magiging filter to next time. Okay, kasi itong setup natin ito, parang haba, no? Ang haba niya for a filter. So meron tayong next, yung mag-filter na, meron tayong op-amp na filter na rin siya. Para mas mabilis buhay natin. Kaysa gagawa ka pa ng ganito. Okay? Okay. So ito lang muna for introduction natin para hindi kayo bombarded with information. So any questions? Any questions regarding the topic for today? So syempre guys, may nakakabit na dito power supply. Kung saan man. Hindi mawawala yan. Hindi siya gagana. Okay. Parang walang question. Next meeting, Monday. Amplifier pa rin ba yung tawag, sir, kahit pinapababa niya yung signal? Yes. Oo. Next meeting, Monday, wala tayong klase. Pero may kailangan kayong puntahan sa UPM. Kailangan nyo, may attendant kayong magto-talk. So, foreigner siya. Kaya merong ganap on Monday sa UPM Theater na kailangan yung attendance. So, yung attend, syempre, as usual, may bonus. May bonus kung saan man. Hindi ko muna i-reveal kung saan. Okay. Yung 2 p.m. po ba yan? Oo, 2 p.m. to. Siyempre, hindi ako magkaklase ng 10 to 11:30 para makakain kayo tapos para makaprepare kayo papunta dun. Kasi I think some of you galing pa sa labas ng Metro Manila. Or at least nasa dulo ng Metro Manila. Okay? Paano po if may class kami ng 2:30 sa ibang subject? Alam ko gagawa naman ng excuse letter. So ayun, sana sige. I-ano ko yan, sabihin ko sa people concerned na meron sa inyo may class. Okay, para makapag-excuse kayo. Okay, sige. Kung may questions, ayun na. Sir, naka-generalize na po ba yung equation ng VO and VI sa non-inverting and inverting? Or circuit specific siya? Kapag ganun yung ginawa mong circuit, ayun yung equation mo. Okay, automatic. Kapag ginawa mo yung kaninang mga circuit na yun, kuwari non-inverting, kuwari ganun yung setup mo for your circuit, automatic ganun yung equations mo. Okay? So, pwede mo siyang mag-skip ng solution for something. Pag nalagay mo na siya sa ganung form niya. Okay?
Sige. Kung may questions pa, you can ask me. Canvas o di kaya email. Okay? Okay. So, ayan. 1 hour lang tayo. Chill lang. Alright. Sige. Yun lang. See you next week sa Thursday. And have a nice weekend. Bye guys. Thank you for attending. Teka, mag-ano ako mag ano pala ako mag-attendance.